Magandang hapon, narito ang Tropical Cyclone Bulletin No. 25 para kay Typhoon Fabian na inisyo ng pag-asa ngayong July 22, 2021, 5 p.m. ng hapon. At ang susunod na next bulletin ay 11 p.m. ngayong gabi. Welcome ulit sa aking channel. Welcome sa RDM Designs. Tingnan natin ang kasalukuyang lagay ngayon ni Fabian. Itong si Bagyong Fabian nga ay patuloy na gumagalaw ng mabagal patungo ng westward ng Philippine Sea Southeast ng Yayema Islands. Ang location ng eye center ni Fabian ngayong 5pm ay namataan sa 505 km northeast ng Itbayat, Batanes. Mayroon itong taglay na lakas ng hangin na nasa 150 km per hour malapit sa gitna at may gustiness ito or pagbugso na nasa 185 km per hour. Ang kasalukuyang galaw nito ay patungo ng westward at ito ay mabagal. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal Number no. 1 sa Luzon. Ito ay sa mga lugar ng Batanes at Babuyan Islands. Itong si Fabian ay magdudulot pa rin ng mga malalakas na pag-ulan sa ating bansa. Patuloy pa rin ngang pinalalakas nitong si Fabian ang southwest monsoon na nagdudulot ngayon ng mga monsoon rains na nararanasan within the next 24 hours dito sa mga lugar ng Ilocos Region, Abra, Benguet, Sambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Calaverson, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, sa northern portion ng Palawan, kabilang ang Kalamian at Kalayaan Islands. Sa pagdaan nga nitong si Bagyong Fabian ay maaaring makaranas ng mga malalakas na paghangin dyan sa may Batanes at sa Babuyan Islands. Maaaring ring maramdaman itong mga pabugso-bugsong paghangin na ito dito sa may mga lugar ng Visayas at sa nalalabing bahagi ng Luzon, lalo na dyan sa may mga coastal at mountainous area dahil pa rin ito kay Southwest Monsoon. Dahil pa rin sa mas pinalakas sa southwest monsoon na dulot pa rin itong si Fabian, maaaring magkaroon ng rough to very rough seas na maaaring maranasan dito sa mga seaboards ng Luzon, kabilang na nga itong mga lugar na nasa tropical cyclone wind signal number no. 1 at dito sa mga lugar sa Visayas. So yung sea travel natin ay inuulit po natin mapanganib pa rin po lalo na sa may mga maliliit na sasakyang pandagat at yung mga mariners po natin na walang proper experience sa ganitong klase ng ah, karagatan ay pinapayuhan po natin na wag na muna pong maglayag. Si Bagyong Fabian within the next 12 hours ay maaaring gumalaw patungo ng northwestward hanggang sa linggo ng umaga, ah, July 25. Habang sa linggo naman ng tanghali or Monday July 26, itong si tropical cyclone na to ay maaaring gumalaw patungo ng northwestward bago tuluyan tumungo ng westward sa July 27 to Tuesday. Ayon rin sa forecast track ng pag-asa, itong si Typhoon Fabian ay maaaring lumapit or maglandfall dito sa may vicinity ng Miyako, Yayema at ng Sengkanko Islands in the southern Rukyu Archipelago uh, bukas July 23, bandang tanghali or sa Saturday ng morning. Itong si Fabian ayon sa forecast ay nakatakdang mag-exit ng Philippine Area of Responsibility bukas na gabi or sa Saturday na morning. Matapos nga nitong tahakin ang East China Sea, itong si Fabian ay naka-forecast na maaaring mag-landfall muli dito naman sa may eastern portion ng mainland China sa July 25, Sunday. Ayon din sa forecast ay maaaring umabot ang taglay na lakas na hangin ni Fabian sa 155 to 165 km per hour ngayong gabi. Ang susunod po na weather bulletin na i-issue ng pag-asa ay ngayong 11 p.m. ng gabi. Ah, Mag-ingat po tayong lahat sa maaaring maging efekto ni Bagyong Fabian sa ating mga lugar.